So nandito tayo sa Malate. Ilocano Mart TV. Lipat tayo sa may kabila. Premier Keiko. Remedios Street, Mabini, kanina kita sa may Mabini. Try natin dito sa may Remedios Street. Walking tour by Ilocano Mart TV. Lang tayo ng 1K. Marami din mga bars dito. Sa Remedios Street ito. Manila Koreatown. Yan. Diretso lang po yan. Dito tayo sa may park.
Dito tayo muna sa May Manila, Koreatown. At ito po yung sa park.